Sa pagpupugay sa amin ni Yasmin. Sarap ng Napakasarap. kopya. Akala ko dudurado. Maligas lang. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat sa malalim mo ka. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Ano Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Ah? Halagang Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay Ano? bitae. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Panghimakas. Yes. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah! Pag sa amin naman ay... Ano? Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Kakaiba. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? huling paalam. Oh! Oh! Panghimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Wala ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot. Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Dagitab. Bakit ka
tumatawa. Tamang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something Ku. matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming 2 letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot. May balot. Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Sa Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapaalam. panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Ako. Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako. Kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo Obrief. Carsoncillo Oblief. Aubrey. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos Hindi, nila. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ayan, Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay. O ano kabisyo, kumusta ang pakiramdam na nasa isang bansa ka na ang gulo-gulo ng mga namumuno? Tawa ako dun Di totoo,
Oo, parang nakakahiya tayo. Kunwari kung ako taga Netherlands. Diba? Tapos mababalitaan ko na parang, oh my gosh, one of the countries in Asia is blah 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 blah. Parang ganun yung biglang makikita ko sa TikTok or sa kung anumang social media platform o kaya naman sa news, sa television. Tapos nasa Netherlands ako, parang isipin ko, ganun na ba kagulo? Talaga Hindi, sa Philippines? mali ka na iniisip. Bakit? Alam mo sinasabi nila, Ano? oh, that's normal. That's normal for this country? Oo, ganun na yun. Wala na. Sanay na sila. Talaga ba? Sanay na yung mga yun. Ang tagal na nating issue to. Yung lolo ko, mag-100 taon na. Kinausap ko nga kahapon eh. Sabi, Tay, ilang taong nga na, Tay? Mag-100 na. Oh, yung problema ba ng Pilipinas na bago? Hindi. Same. Partner, same. Paano kaya mababago, no? Mahirap mabago eh. Kasi ang sistema nga daw, di ba, na kinasanayan na, mahirap na mabago. Siguro, kung may mga bagong leader na uupo, mababawasan kahit papaano, di ba? Pero hindi talaga totally mababago. Mahirap na. Alam mo, dude, anong naiisip ko dito? Magpasakop tayo sa iba. Feeling ko, matitigil ang lahat ng toko, magpapasakop tayo sa iba. Kasi lahat Pwede. merong say eh. Lahat merong mga hinahanash, 'di ba? Yung tipong wala nang kinatatakutan ngayon eh. Ultimo yung batas, 'di ba? Parang nababali na. Bend the law. No? Oo, bend the law. In fairness naman dun sa bending na yun, ha? Tsaka, grabe yung drama. Oo. Hindi na to sumusubaybay sa teleserye. Sa Senado na. Bagay, teatro naman talaga sila eh. Yan isang malaking teatro yan. Talaga Mga ba? Politics. Oo naman, di ba? Alam naman natin yan. Yung politics talaga eh, napakalaking teatro. Sasakit ulo mo dyan dahil hindi mo alam ang pwede mga mangyari. Sila lang ang nakakaalam niyan kung paano nila ginagawa yun. Mga orchestrated. Oo. May mga actors and actresses. Oo. At magagaling. Pero yun nga, yung nakakainis, 'di ba? Na ikaw nagtitiwala ka ng buong buo. Mhm. Pero itong mga taong to, pinapakitaan ka lang pala ng show. Mhm. 'Di ba? Yun yung masakit dun eh. Mga nasa laylayan yung mga nahihirapan. Kahit nga tayo eh, na nandun sa almost laylayan. Nakakat dun sa laylayan kahit pa paano, no? Oo, hindi naman super laylay, pero Oo. nandun pa rin sa laylayan. Mm. Oo. Ang hirap maging Pilipino sa pagkakataong ito. Medyo nakakahiya, but at the same time, parang sige, tawa na lang natin. Maging resilient na lang tayo. At dito lumalabas yung pagiging resilient ng mga tao. At Totoo. tingnan naman natin, 'di ba? Yung sa social media ngayon, ginagawa talagang mga meme, ang mga bagay-bagay. Sikat ngayon yung mga kalbo. Inahabol na kalbo. Si Diego Bandido, Si Diego diba? Bandido, inahabol kalbo. Oo. Ang hirap maging kalbo ngayon. Tingnan mo nga yung katabi mo, kabisyo kong kalbo. Baka mamaya yung isa dyan, bibili pa ng wig, ah. Oo, di ba? Para lang hindi siya maging kalbo, ah. Oh, pero ngayon, ito hindi kalbo na nagpapabate. Ayan, batiin natin na maayos yan. Oo, hindi kalbo na nagpapabate, pero pakalbo na. Ayan, si Abelino Tolentino ay nakikinig ngayon. Maraming salamat. At syempre, yung nasakyan kanina ng boss natin, maraming salamat po sa Grab driver na si Sir David Serbito. Ayan, pagpatuloy nyo lang po ang pagiging maserbisyo nyo, Serbito. Ayan. Oo, ang galing Maserbisyo, si Serbito. Serbito. Ayan. Mabait po yung boss namin. Siya po bahala sa'yo. Oo, bibigyan kanya ng limpak-limpak ng pera. Nakasakay pa kaya si boss? Baka hindi na. Ay nako. Anyway, kabisyo, samahan mo kami sa pagsisiwalat ng sikreto ng ating mga kabisyo. Kaya naman, kapit lang, tutok lang, kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang DJ Rocky Secret File with Jello. DJ Rocky. Halo-halo. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So, I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung drawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo at para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli,
DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one, Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Aking, Tikman na natin. aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Ano? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama. yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Blip. Oh! Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip. naisip na sagot ay sobre.
Ang It's puntos ay mapupunta sa Oo Radyo. Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Nabilong ko na sa iyo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumuno. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Tatlo. Mahulami! Sinasabi? Ano? Biryani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng tatlo, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat dapat ganito na. ganyan. Masin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Makaking nalang-alay natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Mga... Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow! Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip, mga pag-iisip. ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Oo Radyo. Tayo. Ito dapat. Yes. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ba yan? magko-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung ano, pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Ayan na eh. Susunod na. Sandali Huling- lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Sa Isa, Dalawa. Tatlo! Nag-iisip! Calculate. nagka-calculate. Ikaw ay Nag-iisip. nangopya na naman. nahuli ang sagot.
Ba't wala ka Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa... Oo, right. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Oo. Nangongopya. Nangungurak. Iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Jello. Itago niyo ako sa pangalang Sam. I'm 30 years old now. At ito, ang aking secret files. Year 2020. Pandemic. Wala akong trabaho. Nakikitira lang kami ng partner ko sa bahay ng kapatid niya. Siya lang ang may trabaho. At ako? Kahit college graduate ako sa kursong nursing, ay naiiwan sa bahay. Nag-aalaga sa 4 na taong gulang naming anak. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, ang hirap maging nanay sa panahong yun. Paano ba naman kasi? Yung anak ko, ayaw kumain ng kanin. Isang subo lang ayaw na. Gusto niya, breast milk pa rin. Kahit na 4 na taon na siya. Yun lang ang nagpapakalma sa kanya. Sa mga nanay, sa mga mata nila, maiintindihan nila ang sitwasyon ko. Pero syempre, may mga iba.
hindi maiintindihan ang sitwasyon ko. Yung kapatid ng partner ko, hindi ako nauunawaan. Kapag nakikita na nakaupo lang ako o nakahiga, nagpaparinig. Bakit hindi kaya magtrabaho para hindi palamunin ng kapatid ko? Ano ba naman yan, walang ginagawa, napakatamad naman. Sitting pretty lang. Ang dami ko pang mga narinig mula sa kapatid ng partner ko. Nakakarindi. Na para bang gusto ko na lang sumigaw na, hindi dahil nakaupo ako, wala akong ginagawa. Ang hindi nila alam, pagod ako. Pagod na pagod. Siguro ang nadadatnan lang nila ay nakapagpapahinga ako, pero nagpapahinga ako kasi nagtrabaho ako sa loob ng bahay. Nang tingin nila tamad ako. At dahil sa mga parinig na yon, at dahil sa sama ng loob ko, umabot na sa puntong hindi ko na kaya. Kaya pinilit ko ang partner ko na mag-rent kami ng sarili naming lugar. Yung kahit maliit na kwarto, kahit komo ng banyo, kahit na simple lang. Basta nakabukod kami. At nangyari ngayon. Year 2021. Kami lang. Tahimik, payapa. Walang parinig mula sa ibang tao. Kaya lang, sumuko rin kami. Dahil umabot sa puntong wala kaming pambayad ng tubig at ilaw. Umuwi kami sa probinsya sa mga magulang ko para makatipid. Pero doon ay mas lalong bumigat ang dibdib ko. Dahil pati ang mga magulang ko ay nakapag-comment na rin ng hindi maganda tungkol sa amin. Bakit? Kasi ang partner ko hindi na rin nagtrabaho. Naging palamunin na rin ng mga magulang ko. Kaya dito na ako nagdesisyon. Magte-take ako ng boards. Sabi ko kay Lord, Lord, huling hirit ko na to. Please naman ibigay mo na sa akin. DJ Rocky at DJ Jello. Oo, graduate ako sa kursong nursing. And nakailang beses na take na ako sa boards. Pang-5 take ko na. Siguro naawa na lang talaga sa akin si Lord. Nakapasa ako. Naging ganap na nurse na ako. Ang saya ko noon. Naisip ko yung pwede kong kitain. Naisip ko yung pwede kong mapuntahan para kumita ng pera. At dahil sa tulong ng tita ko, naayos ko ang papers ko at nakalipad ako papuntang Saudi. Maayos naman nung una ang sitwasyon namin ng pamilya ko. Pinadadala ko ang lahat ng sahod ko sa partner ko. Nakabili siya ng motor, nakapagnegosyo ng piggery, at pakiramdam ko, tuloy-tuloy na ang pag-asenso ng buhay namin.
Kampante na ako na magiging okay ang lahat. Hanggang sa isang tawag ang nagpaguho sa mundo ko. Tumawag ang kapatid ko. Umiiyak. Nanginginig. Ay, nakapatay pala yung mic. It's time para manalo ng mga pabingo at maging bingonaryo sa Bingo Plus Pabuenas! Ang kailangan nyo lang gawin ay tumutok bukas na bukas din sa Love Radio Facebook page. At meron lang po akong question of the day. Kailangan nyo lang sagutin ang may pinakamagandang sagot. Siyang mananalo ng 500 pesos at merch items mula sa Bingo Plus. Kaya naman tumutok ka lang sa 90.7 Love Radio Facebook page. Huwag mong kakalimutan na mag-like and mag-follow. At huwag nyo rin pong kakalimutan na para kayo'y maging bingonaryo, bisitahin na po ang www.bingoplus.com at i-download na ang Bingo Plus app. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Aba, tutok lang bukas Friday night para sa Bingo Plus Pabuenas kasama ang Basa Princess, DJ Raketera. 500 pesos yun. Yun lang. Ang cute ng anak ko. Ang cute ng anak ko. Tignan niyo yung anak ko.
Ito yung anak ko kanina, bago umalis ng bahay. Pagkagising namin, ito siya. No? Okay, game. Okay, game, sabi ko. 1, 2, 3, go. Pika? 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 Daga, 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 daga. Pika? Pika? Totoo, ang cute niya. Pika? Normal ba to? Parang in love na in love ako sa anak ko. Are you the Pikachu? Tapos, ito pa siya, oh. Tingnan niyo to. Ganyan siya matulog. Enzo. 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 Nakadapa. Ganyan siya matulog. Sobrang nakakatawa. Kasi nakataas yung kamay, tas nakadapa. Ay. Sarap-sarap kagatin ng pisngi ng anak ko. Uy, may balot! May balot! Hindi mo siya ng balot. Miss mo na agad? Opo. Masama matulog pag nakadapo. Hindi kaya nakamonitor ako, tsaka itinayo ko siya. Hindi ng balot. Kaya nag-oats pala ako. Umalis na yung nagbabalot. Hi, Mi! How are you? Miss ko na agad yung anak ko. If only... Sarap maging nanay. Oo. Meron ba? Ay, sige, Papa. Lalaban ako. Okay lang ba? Nag-oats ako. Wait lang. Kukuha lang ako ng balot.
Wala pala talaga. No? Sorry talaga. Nagutom. Galing kami labas. Pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae. Iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Bahagi ng storya ng ating letter sender ngayong gabi na to. Mga kabisyo, may katanungan lang kami sa inyo. Hanggang kailan mo ba itataya ang sarili mong bukas para lang panugutan ang buhay ng mga lalaking hindi marunong magpahalaga sa sarili nilang buhay? Kabisyo, Sam, huwag mo ubusin ang sarili mo sa pagpili kung sino ang ililigtas mo. Dahil sa huli, walang matitira para isalba ang sarili mong buhay. Minsan, kabisyo, kakaisip natin sa mga taong minamahal natin. Hindi na natin naiisip yung sarili natin. Alamin natin mga kabisyo ang susunod na kwento sa ikalawang bahagi ng storya ng ating letter sender ngayong gabi na to. Kaya mga kabisyo, pakinggan po natin ang mga susunod pang mangyayari sa kwento ng Rocky Secret Files with Titan Jello. Tumawag ang kapatid ko. Umiiyak. Nanginginig ang boses. Ang sabi niya, ang partner ko, ang tatay ng anak ko, pinaghahalik-halikan at hinipuan siya sa masiselang bahagi ng kanyang katawan. DJ Rocky at DJ Jello, ang kapatid ko na never been touched, never been kissed, ay binaboy ng taong pinagkakatiwalaan ko. Kaya kinumprunta ko ang partner ko. Humahagulgul siya. Guilty. Sabi ko, galawin mo na lahat. Galawin mo na lahat, wag lang ang mga kapatid ko. Kahit na humihingi siya ng tawad, hindi ko matanggap yung ginawa niya sa amin. Yung ginawa niya sa kapatid ko. Kaya pinalayas ko siya doon sa bahay namin. At doon natapos ang lahat sa amin. Fast forward. May fiancé na ako ngayon. Isa siyang engineer.
1 taon na kami na magkarelasyon at nakaset na ang kasal namin sa June 2027. Pero ang tadhana, napakamapagbiro. Isang araw tumawag ang anak ko, humahagulgol. Nasa ospital daw ang papa niya. Ang payat-payat na ng ex-partner ko. Awang-awa ako. Ang ex ko na-diagnose ng liver disease. Dinalaw ko siya. At nang makita ko ang kalagayan niya, nahabag ang loob ko. Kaya parang gusto kong hiwalayan ang fiancé ko para maalagaan ang ex-partner ko. Nang makita pa ako ng ex-partner ko, hinawakan niya ako sa kamay. At isang salita lang ang lumabas sa bibig niya. Patawad. Tumango ako sa kanya. At sabi ko, magpagaling ka. Sige, ako nang bahala sa lahat. Yes, DJ Rocky at DJ Jello. Nagdesisyon ako na gastusan ang ex ko. Ako na ang aako sa pagpapagamot niya. At nang malaman ito ng fiancé ko, hindi niya kinaya. Sa harap ko ay kumuha siya ng kutsilyo. Naglaslas siya. Napasigaw ako. Sabi niya sa akin, takot na takot daw siyang mawala ako. At kung gagawin ko man, naiwan siya, mas mabuti na lang na mawala siya. Buti na lang at binitiwan niya ang pagkakahawak niya sa kutsilyo. Niyakap ko siya. At sabi ko, nandito lang ako. Nandito lang ako. Kumalma naman siya. At sa ngayon, ang isip ko at puso ko ang hindi makalma. Dahil nagtatalo ang mga ito. Napapaisip ako. Pipiliin ko ba ang ex ko? Na ama ng anak ko? Na walang future? Pero nananakit sa pamilya ko? Pero mamamatay na? O nasa bingit na ng kamatayan? O ang fiancé ko na wala namang ibang ginawa kundi mahalin ako at handang kitilin ang sariling buhay para sa akin.
Huwag lang akong mawala. Gulong-gulo ako. Sana DJ Rocky at DJ Jello ay mabigyan niyo ako ng kaliwanagan sa kung anong pwedeng maging desisyon ko sa buhay. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Sam. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Aking, Tikman na natin. aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Ah, gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama. yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan radyo ay- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong Oo. ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip. naisip na sagot ay sobre. It's Kasi kalma. mapupunta sa Oo Radyo. Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo. ano, Why? Ikaw ay OJT lang namin. ang susunod ay... Ay, Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay. Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng tatlo,
hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Ay, Wow! Empanada! ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Paano naman ang pagkain? Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat dapat ganito na. ganyan. Masin, ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Ang aking nalangalay natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan, ganyan. Yung Ayan. magko-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung Medyo ano, pala. pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Ayan, nice. Susunod na. Sandali Huling- lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo! Nag-iisip! Calculate. nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay. Dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Nogura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Kaya nga ngayon, maligaya! buwan ng wika! Maraming salamat mga kabisyo! Kabisyo! Mga yes friend!
nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story,
they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Partner, grabe yung storya ni Sam, no? Actually. Alam mo, tulad nga ng sinabi ko kanina, may mga tao palang handang ibuwis yung buhay nila sa ngalan ng pag-ibig, sa ngalan ng pinaglalaban nila, partner. Oo, pero dude, alam mo, yung ex ko sinabi niya rin yun sa akin. Yung tipong, pag umalis ka, pag iniwan mo ako, Papakamatay ako! papakamatay ako. Sabi niya pa, tatalon pa siya dun sa may bridge. Buhay pa naman siya ngayon. 3 na yung panganay. Hindi pala totoo. Hindi pala totoo. Pagbabanta lang pala talaga yun para mamanipula ka na magstay o manatili sa kanya. Pero may ibang tao na gano'n na. Magkaiba naman yun dun sa sitwasyon ni Sam. Kasi feeling ko itong si Sam, mahal na mahal talaga siya ng fiancé niya. Oo. And ayaw niya lang talaga na mawala itong taong to sa buhay niya. It's just that, napapaisip ako dun sa utak talaga ni Sam. Parang gusto kong pumasok sa utak niya. Tapos, tingnan ko kung ano talagang wiring yung meron siya. Kasi, anong klaseng pagmamahal o ano yung meron siya para dito sa ex-partner niya na kaya niyang iwanan itong fiancé niya para matulungan itong ex-partner niya doon sa karamdaman niya. Siguro nandun din yung iniisip ko na tatay kasi to ng anak niya. Kaya siguro may part of her na gusto niya humaba pa yung buhay ng tatay ng anak niya. And iniisip ko din na baka malalim talaga yung pinagsamahan nila na kahit i-deny niya na hindi, wala akong future dito, pero nandun pa rin yung pagmamahal. Kasi natiis niya pa rin siya nung mga panahon na sila. Yung ganun ba? Sa akin naman, partner, iba naman yung pananaw ko dito. Para sa akin, dapat si Sam, hindi niya laging iniisip yung ibang tao. Masama din yun, na dahil natatakot ka na baka mawala tong tao to, na magpakamatay tong taon to, babalikan mo. Ano yung assurance para hindi na to magpakamatay kapag binalikan mo? Wala naman Tsaka unang-una, dapat mahalin muna ni Sam yung sarili niya. Huwag siyang dumepende doon sa sinasabi ng guy na hindi kaya, na wala siya, mapapakamatay. Ito yung fiancé niya, ha? Oo, ito nga yung fiancé niya. Oho. Pero yung isa naman, si ex-partner, wala namang mga ganun na nabanggit. Wala. Oo. Masakit lang. Naisipin na, bakit naguguluhan ka? Umuo ka na magpakasal dun sa fiancé. Bakit mo pa rin pipiliin yung ex-partner? So parang, naisip ko tuloy ngayon, ano nga tong pagdedesisyon mo na ginagawa sa buhay mo? Na binigyan niya pa ng as in parang pinapagamot niya pa itong ex-partner niya, Pinapagamot niya pa, para talaga gumaling, Tapos itong fiancé niya, nakatakda ng ikasal sila next year. Pero parang nandun sa utak niya na, iwan ko na lang kaya. Kaya lang hindi niya pwedeng iwanan kasi nga may pagbabanta ng pagpapakamatay. So, sino nga bang pipiliin niya doon sa dalawang yun? Yung ex-partner niya na wala naman siyang future na ngayon, may liver disease. O etong current partner niya na fiancé niya na nakatakda na siyang pakasalan sa susunod na taon, June 2027, at handang magpakamatay para sa kanya. Tingin mo awa lang?
Yung para sa ex-partner. Oo. Alam mo, dude, minsan kasi hindi tugma yung sinasabi natin sa aksyon natin eh. Tama. Sige, ikaw muna. Parang hindi tugma eh. Kasi sinasabi niya na naawa siya. Pero bakit kaya mong bitiwan yung yung fiancé mo? Exactly. Tsaka, bakit pinapagamot mo pa yung tao? Mhm. Kasi kung naawa ka lang, samahan mo lang. Hindi ka nagagastos ng kung magkano man. Pero sinagot mo lahat eh. At para sa akin, hindi mababaw na awa lang yun. At hindi lang basta-basta awa lang yun. Pagmamahal yun. And yun nga inisip ko, Dude, baka dahil din sa pagmamahal, plus tatay siya ng anak nila. Pwede yun. Tatay ng anak niya eh. Tama. So gusto niya na makasama pa ng anak niya ng matagal itong tatay niya. Tsaka the fact na naisipan mo, na iwanan mo itong fiancé mo, ibang usapan na yun. Di ba? Yung parang, kasi kapag nandiyan ka na sa part na yan eh, na ikakasal ka na, hindi ka na mag-iisip pa ng mga pwedeng makasira sa inyong dalawa eh. Hindi ka na mag-i-entertain ng ibang tao. Hindi ka nakakausap sa mga ex mo. Kasi yan yung makaka-damage eh. Sa relationship ninyo, lalo na mas malalim na yung gagawin yung relasyon sa isa't isa. So, dun sa ginawa niya, tingin ko, 50-50 talaga yung damdamin niya. Tingin ko na mas mahal niya itong ex niya kesa dito sa fiancé niya. Kasi, naisip niya eh, na tulungan, magkaroon ulit ng connection or relationship dito kay ex. Eh, hindi naman talaga matatapos kasi nga may anak sila eh. Pero para magkaroon ng dahilan na hindi maputol yung ugnayan ninyo. At nandun pa yung care at love. Hindi yun awa. Walang awa lang dun sa ganun. Iba yung awa lang eh. Pero alam mo, dude, yung liver disease, mahirap na karamdaman yan eh. Okay. Sobrang rare lang na nakakasurvive sa liver disease. Especially if yung liver na yung natamaan. And dito sa Pilipinas, iilan lang yung hospitals na nagkikater for liver. So for example, bulok na talaga yung liver mo and konting porsyento na lang yung gumagana dun sa liver mo. Papunta na talaga kay Lord yung buhay mo. And yun nga, dun sa mga ospital, 2 lang yung hospital na merong liver transplant. And magkano ang transplant? Hindi po yan bababa ng 1,000,000. Tama. Or unless ang liver transplant mo sa ibang bansa, nasa 1,000,000 pa rin magagastos mo. So, it's only a matter of time na magbababay na itong si Sam dun sa ex-partner niya. So, tingin mo yun yung tumatakbo sa utak ni Sam na, malapit na rin naman kasi to. Intindi mo na lang, matatapos na rin naman to. Kasi tatay naman to ng anak ko eh. Tulungan ko na lang siya and may taning naman na yung buhay. Pero hindi eh. Pero pwede rin. Pwede din eh. Na parang, dahil alam mong may taning na yung buhay nitong taong to, i-all out mo na para maparamdam mo sa kanya na kahit papano naging best ka pa din para sa kanya. Pero yun nga, it's so unfair doon sa other party. Yes. Na nandyan naman sa'yo, nandyan lang para sa'yo, hindi umalis sa mga panahon kailangan na kailangan mo, ups and downs, kasama mo, siningsingan ka, nagtanong sa'yo ng will you marry me, sumagot ka naman ng oo, nakatakda na yung kasal ninyo ng June 2027. So unfair dun sa lalaking yon na bigla-bigla mo na lang siyang bibitawan para dun sa ex-partner mo. Parang, para sa akin lang yun Kumbaga parang, ang unfair naman yun. Na kapag nawala na itong ex-partner mo, pag umukay na, tsaka ka babalik sa fiancé mo. Although wala namang ganung sinabi. Pero parang, naiisip ko lang na po pwedeng ganun. No? Pero kung may ganun ngang plano itong si Sam ko nang kinig ka, sana ipaintindi mo doon sa fiancé mo kung ano ba talaga tong ginagawa mo. Kasi kahit kami rin dito ni Titangelo, hindi rin namin pang masyadong maintindihan kung bakit nga ba kaya mong bitiwan ng lahat para dito sa ex-partner mo. It seems to us na kaya mo eh. And parang nandun pa rin yung pagmamahal mo para sa ex-partner mo. Ang tanong, handa ka na ba sa lahat ng bagay? Like,
handa ka na ba na mawala talaga ng tuluyan itong fiancé mo for the rest of your life? Na hindi mo na siya mababalikan. Swertehan na lang talaga kung nandyan pa rin siya kung sakaling matapos ka na dyan sa ex-partner mo. Handa ka ba doon? And handa ka rin ba na mawala na yung ex-partner mo na hindi mo na siya makakasama ng matagal? Tama. Handa ka ba na magsimula uli sa buhay? Kasi kung hindi lahat yung sagot mo doon, maybe it's time to reflect. And huwag ka muna magdesisyon sa ngayon kasi nakakagulo nga naman talaga. Yung may pressure diba? Na shucks, konti na lang yung oras niya. Tsaka partner, tama yung sinabi mo kanina na kausapin mo muna yung fiancé mo. Paliwanag mo kung bakit mo ginagawa yun sa ex mo. Tama ka dun ha. Paliwanag mo yun. Bakit mo ba tinutulungan to ng all out? Para maintindihan ng fiancé mo, hindi yung parang bibitawan mo. Ibang-iba kasi yun eh. Yung bibitawan mo at pinaparamdam mo sa kanya na parang may kahati siya sa pagmamahal. Iba yun. Dapat sinabi niya pa lang, nung una pa lang na, tatay ito kasi ng anak ko. Ayoko naman maramdaman ng anak ko na pinabayaan ko lang yung tatay niya. Kahit masamang tao yan, syempre gusto ko rin, pinoprotektahan ko yung pakiramdam ng bata. Ay, di ba? Ang ganda ng linya Pwede na yun yun. eh. Ang ganda ng linya na yun, dude. Ang ganda nun. Di ba? Pwede yun. Pinoprotektahan ko yung feelings ng bata, hindi na yung tatay. Hindi na yung ex ko. Kaya ginagawa ko to kasi gusto ko makita ng anak ko na yung kadugo niya, yung tatay niya, mahal ko dahil mahal ko siya. Hindi mahal ko lang yung tatay niya dahil para sa'yo, anak. May lusot. Di ba? May lusot. Dahil gagawin ko rin linya yun eh. Gagawin ko rin linya. Alam mo, nadadagduri ako. Hindi, pwedeng linya, di ba? Oo, gandang linya. Dude, grabe talaga yung calibration ng utak mo, no? Panglusutan talaga. Yung tipong dead end na. Kaya mo pang lumusot sa pinakamanipis na kanto. Yung eskinita na, kaya mong lusutan, dude. Hindi, kasi bata na lang iniisip mo. Kasi, anong pakiramdam ng isang bata na makita niya yung tatay niya na wala nang tumutulong? Masasaktan. Para man lang mapafeel niya doon sa bata na, nak, mahal na mahal kita, sige, tutulungan na. Malay mo, may ganun silang usapan ng bata na tutulungan natin si daddy. O kung hindi man usapan ng bata, kasi yun ang gusto niyang paglaki ng bata, tanongin siya, ano ba kinamatay ni daddy? Liver disease. Liver disease eh. Pero ginawa ko naman anak lahat. Tinulungan ko yung daddy mo. Kasi malay mo, masisi rin siya eh. Ma, ba't di mo naman tinulungan? Tatay ko rin naman yun ah. May ganun eh. Ginagawa niya yun para sa bata. Tingin ko para sa bata. Sana maunawaan din ng fiancé yun. Kasi hindi niya maunawaan yun dahil hindi naman nila anak yung bata eh. Tsaka Diba? hindi na pag-usapan eh. Hindi na Bigla pag-usapan. na lang na parang nag-decide siya on her own. Yes. Na ito yung desisyon ko. Mm. And normally, kapag may partner ka, sasabihin mo talaga yung naging thinking process mo bago mo nabuo yung desisyon na yun. Tama. 'Di ba? Para black and white. Tsaka para mas maintindihan, maunawaan ka sa pinakamalalim na paraan ng partner mo. Tama. At kaya kayo magkakaroon ng hindi pagkakaunawaan o kaguluhan sa isang relasyon, dahil hindi mo nga nasabi sa kanya yung lahat, 'di ba, ng dapat mong sabihin. Hindi mo nailahad sa kanya lahat ng dapat mong ilahad. Tama. At kapag nasabi mo yun, mas makagaan sa pakiramdam yun. So, we wish you the best, Sam. Sana magkaroon ka ng kaliwanagan. Sana mabigyan ka ni Lord ng gift of discernment. Yan. Nang sa gayon, mas maintindihan mo at mas malaman mo kung ano yung magiging desisyon mo sa buhay. Agree. And yun lang, Sam. Ano lang naman sa relationship lang naman, communication is the key. Sabi nga daw, di ba? Kapag napaintindi mo na maayos yan sa partner mo at naramdaman mo naman na nauunawaan niya yung pinapaliwanag mo, gawin mo. Pero kung tingin mong ngumingiwi, sumasama mo ka sa mga sinasabi mo, balansihin mo. Yes. Hilutin mo maigi. Oo. Gawan mo ng lusot Yeah. tulad ni Titan Jello.
Ay nako. Anyway, Kabisyo, kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. If you wanna share secrets, sa raketera@gmail.com. At kasama nyo pa rin ang Basa Princess, DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Sam's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Loko. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Paway ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong
buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabihin mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30? 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka dito. Kaway ka 30. Hello. Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pwede lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Delikado yun. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita ka ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo
mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng... Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this Kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang... sige pa. Ibubuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na... Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na. Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guys, alam mo, lahatin mo na. Wait, wag ka pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Okay. Lahat nila, pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like crap. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends,
ba sabihin nun? Wait! Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes, yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Maria, makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig ko. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shania dyan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To your mama. di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya na to! In the rain. Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Again, Jay si songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
paliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpulyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt.
Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko!
Maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin.
Sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Di, sa mukha. Yan. Baliktad! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino. Kim Chino. Rocky's Secret Files. Your story. Rocky's Secret. Yeah. yeah. Oo. Yeah, so, I have a good job there. Mhm. Hindi ko na lang i-mention kasi medyo government job kasi national office. Ngayon kasi alam mo na ako na. Mainit, di ba ma'am? Magulo. Yeah, I have to be very careful. Yeah. So ma'am, thank you so much ma'am sa tiwala para tumawag po dito sa aming programa. So familiar naman po kayo, di ba, sa takbo ng programa natin? Yes po, talagang ako, avid listener. Since Thank I arrived here in the US po. Wow. Gano'n ka nakatagal dyan ma'am sa US? Ano ba? So, 1 year and
3 months. Wow. 1 Yeah, year and 3 1 year and months. 3 months. Tagal na, ma'am. So, married ka na, ma'am? Opo, kaya yun, lumipat kami dito ng anak ko kasi yun. Magpakasal ako. So, ma'am, nandito po pala si DJ Titangelo at nandito rin po ang ating Basa Princess na si DJ Rakitera. Okay po? Yes po. I'm so happy that DJ Rocky is there also. Yes, ma'am. I'm so happy, Mom, that you just called us. I love it. Thank you po. Hi, Mom. Yes, hello po DJ Rocky. Also happy that you're here with us. Thank you po for trusting us. Yes. Ready na po Yeah. to share? Yes po. Supposedly this is a top secret pero hindi naman siguro, hindi ko masasabing top secret. Parang gusto ko lang gusto ko lang mag-share and then I would like to have your opinion or your suggestion would be or advice. Okay, ma'am. Ready na kayo? Okay. Yes po. Okay po. So, yeah. So, Ma'am, wait, Sa wait, sim- ma'am. 3 sorry, minutes, sorry. ma'am. Yeah. Standby lang, ma'am. Ah. Chill lang, ma'am. Chill lang tayo. Okay. Okay, ma'am. Saan ka sa US, ma'am? Sa Washington State. Washington. DC? A state. State, okay. Magkaiba yun, ano? si Dudut lumalabas. Oo, si Dudut tumitingin na ganyan. Active, no? Nagugulo yung video call ko. Washington State, ma'am. Sabog na yun. Sana all nakapagpa-freshen up. Wala nga, dude. Antok na. Pagod na rin. Si Titangelo. Tagal niya na pala nakikinig sa atin, dude. Ang suot ni Titangelo ay V as in. Baklo. Wala doon, Drew. Sabi ko, Ito eh. ang mga tinatagong kayamanan ni Wala doon. Hindi totoo yan. Wala ko sa'yo. Nakaano ka nga eh. Nakaano yan? Yung French na ano. Ang ganun yung mga hirap binggatin ng ng brand name kasi masyadong mahal. Aray ka. Hindi totoo yan. Hello, ma'am. Ready Hello, ka ma'am. na? Yes, hello po. Yes, Saka ready naman, na ma'am, po. madami kasi ako nakikita kay Titangelo ngayon kasi partida siya, naka-freshen up. Ako hindi eh. Nagpunta kami sa field Commonwealth. kanina. Oo, sa QC. QC. Kaya, medyo sabog-sabog na kami, pero gayon pa man, we are all ears to listen to you. Ayan. Sige po. Happy ka naman, ma'am, na nandito kami para sa'yo. Yes po, talagang inaabangan ko po. Tapos, ito nga yung kasi since I arrived here in the US, so sa bahay, syempre, kasi pag bago ka lang dito, so you have to observe, and then, so most of the time, sa bahay ako, and then my husband would hear, like, Tagalog, di ba? And then sabihin niya, ay naku, andyan na, in Tagalog, in English, sabihin niya, ay, andyan naman yung favorite, mo, tawag nito, yung mga boses. Tapos i-off niya, naman i-post niya. Sabi ko, wag mong i-post kasi ganun. Tapos sabi niya, bakit pa gusto mo yung mga ganyan? Kasi diba, minsan tumatawa kayo ng, I think yung time na yun na narinig niya is yung pagdating mo back after maternity. Tapos tumawa ka ng tumawa. Si DJ Rocky. Oo, sabi niya, ano ba yan? Ang ingay. Sabi ko, no, this is my therapy. Sabi niya ganun. Therapy ang tawa. Therapeutic. Hindi, tawa ko ng tawa. Ano nga yung pinagtatawanan ko nun? Kasi pinapakilig niya yung Hindi na pinafrank ka ata. Ay, hindi ko sure kung ikaw ang nag-frank or si DJ Jello ang na-frank at the time. Si Jello ang na-prank kasi alam ko na pala yun. Okay. Oo, kaya yun. So, ma'am, start na po natin, ma'am, ha? Sure po. Okay po, maraming salamat, ma'am. Standby po. Yes po.
Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin sa buong kapulungan is already 11 p.m. Mga kabisyo, kasama niyo po ngayon ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jalo. At kasama mo rin ang Basa Princess DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito ay welcome na po natin ang ating top secret sharer na nasa kabilang linya. Hello po, magandang gabi. Hello po, magandang gabi po. Hi po ma'am, good evening. Good evening po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Winter na lang po. Winter! Ilang taon ka ng winter? I'm 35. 35. Sang lupalop ka naman galing winter? So, currently, I'm here po sa Washington State. Washington State. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Winter 35 from Washington State. Ano ang top secret mo? So, ang top secret ko po is about my current situation in my marriage. Yun po. So, sisimulan just a brief na lang background. Sorry. So, hindi talaga what is this? Galing taga Mindanao talaga ako. Tapos yun, hindi naman kami mayaman. Pero lahat kami ng magkakapatid ay lahat kami nakapag-aral and lahat kami naging professional. So, at the age of 22, I already have my job in the government to begin with. So, engineer ako. And then, so in the beginning, hindi iba-ibang government office. So, in the beginning, sa ako, sa construction. And then, yun lumipat. And then, at the age of 24, kasi syempre sa government, mahirap maghanap ng tawag nito, ng yung plantilla position. So, yun, nakahanap ako finally sa Quezon City. Doon ang office namin, hindi ko na lang i-mention. So yun, nakahanap ako ng magandang posisyon. So hindi naman sa pagmamayabang tawag nito, mataas yung posisyon ko. And then yun, and then at that time gusto ko na talagang marami makarelate sa akin kasi focus ako sa job, and then even nung college ako focus ako sa studies. So medyo wala akong jowa or any. And then when I have a job, I was thinking like by the 28, hindi schedule ang tawag nito, is-set ko ba, 28 mag-asawa na ako. And then, 28 years old ako, bakit wala pa rin akong jowa? So, parang, oh my God, like, I don't know what to do. So, anyway, and then, sabi ko sa sarili ko, 30 na lang. Tapos, ng 30 ako, wala pa rin. Sabi ko, parang, tawag nito, parang natatakot na, 'di ba, yung mga girls. Nagpapanik ka na kasi meron tayong tinatawag na calendar. Oo. Tapos pa dun sa office namin, marami kaming mga aunties na mga hindi nakapag-asawa. So parang ayokong maging one of them. Anyway, so what I did was, siyempre may mga friends ako na mga engineers na nagtrabaho sa Japan. And then, sabi nila, one day, sabi nila, may dito, may European na baka gusto mo. Sabi ko, gusto ko ng Pinoy. Siyempre, gusto natin ng Pinoy, di ba? Kasi, yun, magkaano tayo. Pero, ayaw ng Pinoy sa akin. Sabi ko, baka gusto ng Pinoy yung maganda, yung talagang Pero hindi naman ako pangit, DJ Rocky. Sakto lang. Pero sabi ko nga, baka swerte-swerte talaga. Ayun, so, yun, may nireto sa akin na European. So, he's older than me. And then, yun, bago kami nag-meet, so, parang 2 months muna kaming nag-communicate. And then, finally, nag-decide kami na mag-meet. But, since mahirap yung expat kasi siya, so mahirap yung schedule niya. So, ako ang pumunta ng Japan. Tapos, yun, that was 2019 bago ng pandemic.
what happened was, pagbalik ko ng, siguro, hindi naman one time, maraming beses na din. Yung kami na noon naging kami, mabilis, di ba? Kasi 31 na ako, turning 32 at that time. So sabi ko, kaya ko naman kasi I'm very independent and I really have set of mindset na talagang kaya ko naman na. I mean, I'm 32, turning 33. Tapos, financially, kaya ko naman. Tapos, okay, parang okay na yung buhay ko. So, wala na akong kinatatakutan na kung mabuntis man ako, magkaanak ako, whatever, kung pananagutan ako, wala. Okay lang kasi yun na talaga yung aim ko. Tapos, yun. Tapos, DJ Rocky, nung pandemic na, yun, nalaman ko na buntis ako. So, hindi, tinawagan ko lang ang parents ko. Tapos sabi ko, ganito, buntis ako. Sabi nila, what? Paano ka naging, walang pinakilala, wala silang narinig. Sa office din. Tapos, imagine mo, kagalang-galang ka, tinitingala ka, tapos walang jowa. Tapos biglang nabuntis. Tapos, yun. Pero wala, okay lang talaga ako. Parang, kinikare ko siya na, okay, lang, parang, bakit ba? I mean, kaya ko naman. Alam mo yung mindset na ganun. Tapos yun, sa office naman, akala ko kasi na, sa atin, di ba, sa pag mabuntis ka na walang pinakilala or walang jowa na properly introduced sa mga office mates, akala ko noon parang medyo i-judge nila ako, pero hindi. So, yung sa kwento ko nga kanina, yung maraming mga aunties na, Yung lalaki so sila. parang naano sila, parang, parang sabi nila na sana ginawa namin yun nung bago kami maging 40. Anyway, so, Nandun na siya yun, sa ibang bansa. okay naman. Oh. Pero Hindi, ang nung time na nangyari to. kasi nung pandemic, yung Wala pa. jowa ko sa Japan is jowa nag-close niya yung, sa Japan? hindi naman nag-close, parang binalik, kasi sa bank siya nag-work that time eh. Bumalik sila sa Europe. So, pagdating niya dun to half of, basta around pandemic, kasi matagal yun eh. Nanganak na ako noon, sabi niya, may nag-undergo siya ng surgery sa heart bypass. So, hindi siya pwedeng makapunta ng Pinas. Tsaka, grabe hectic yun. Alam mo yung dati ng pandemic. So, yun. Ang ending is hindi kami naging kami. Kasi, parang sabi niya, wag mo na lang akong hintayin. Kasi it's unfair. Kasi, matanda na siya mas matanda siya sa akin. Tapos, mas bata ako. Okay naman. Sabi ko, okay lang sa akin. Okay lang, no problem. Tapos kaya ko naman. Tapos yung mama ko, Pero yung bata, alam niya na existing. oo, alam niya. Anong sabi niya Hindi- about the Baby? child? Oo. Okay naman. Sabi in the beginning, nagsusuporta naman siya for hanggang 1 year old yung anak ko. Nagsusuporta. Okay naman. Yung send siya pero wala na. Sabi ko, sa akin naman, DJ Rocky, okay lang talaga. Wala akong bonus na lang yung kung suportahan niya financially. Alam mo yung ganung feeling na okay lang talaga. 33 na ako eh. Tsaka okay naman yung financial ko. Tapos, ang saya lang ng feeling, DJ Rocky, na pinipray ko kasi yun na, Lord, kung hindi man ako mag-asawa, kahit anak na lang. Tapos yun, oo. Tapos, ang saya ng feeling na you have your own, like, I like, kasi may yaya, tapos ako yung parang head of the household. Ako yung nag-manage sa bahay ng pera, kung paano, alam mo yung ganon. Tapos ang saya kasi ng feeling na, for how many years, single ako, tapos, kahit saan ako pumunta, travel abroad, okay lang, walang maggipe, o yung walang mag-say no. Anyway, so, akala ko kasi, nag-stop na ako after nung may anak ako, so 1 year old, na siya, or nag-start, 2 years old na siya. Akala ko okay na. Tapos, napansin ko sa anak ko is, parang gusto pa niya ng father figure. Kasi hindi na tumatawag yung father niya that time. So, wala na, okay na. Then, maghanap ako naisip ko, kailangan ko ng father figure ng anak ko. So, not necessarily na okay yung financially. Kasi kaya ko naman eh. I mean, yun. Tapos, finally, nakahanap ako itong naging husband ko ngayon kasi very
Narinig mo, may static, no? very responsible, very... Sa tawag kanya? nito, Linya niya to? Sa atin yan. Pinipray ko kasi yun na, Lord, kung makahanap man ako, yung tanggap yung anak ko, mahal yung anak ko, at saka very responsible. At bukod sa, at higit sa lahat is very handsome. I mean, ano kasi siya, DJ Rocky, para siyang yung matangkad. Yung, kung makita mo yung superhero na image, ganun yung niya. Superman ang dating. Pogi, no? Pogi. Oo. Parang Clark Basta Kent, ganon. Oo, kasi nung nasa airport nga kami, alam mo yung alam mo yung ng ticket namin, tapos tinignan niyo yung husband ko. Si Superman ka. Parang tawa ko. So yung tipong parang kapag kinapaka pa mo yung dibdib, parang antigas, ganon. Oo, may mga Anyway, Matangkad. oo, ganun. May six-pack abs. Oo. Ay, masarap. Maputi, no? Pogi. Oo. Malaki. Yung husband ko is half German, American siya. German na, American pa. Talagang wasak ka dun. Anyway, ganun, DJ Rocky. Tapos, luckily, 3 years old ang anak ko at that time. Yun, pero mga almost 1 year na din kami nag-communicate. So, nag-decide siya na mag-visit sa akin. 10 years ang gap namin. So, yun. Ang namin. So, 45 siya ngayon. Ako 35. Tapos, yun. Nag-decide, okay naman siya. Pero ang background kasi niya is, while pala nung nag-uusap kami in a year, yung divorce, tawag nito? Yung proceedings ng divorce niya is ongoing. So, hindi talaga, parang wala na, hiwalay na. Pero kasi ang divorce hindi naman ganun kadali. May pa yan parang a year, tsaka i-finalize. Pero, na. And then, nung pumunta siya sa akin sa Pinas, nag-visit, dun pa lang talagang natanggap niya yung final divorce decree. Tapos, kunento niya. Pero, alam mo, yung ganun pala yung DJ Rocky. Pag bago pa lang, or hindi naman kasi apam yung husband ko, or kahit Pinoy, pag bago pa lang break up, in a very long, in a very long time relationship or marriage, like, he was married for 20 years. So, may bubog yung hindi, nasa process pa siya hindi ko alam yun na ganun. Pero, Okay, so parang itong guy na ito, he was also in the process of moving on doon sa divorce niya, doon sa ex-wife niya, tama? oo, pero in the beginning kasi nung mag-usap kami, nagsabi lang yung divorce na siya. Pero doon ko lang, nung magkita kami, nung mag-meet kami, doon pa lang, kasi talagang iba naman kasi yung magkita na kayo finally. So, doon ko lang nalaman na 1 year pa lang, 1 year pa lang pala ang, so, ibig sabihin kakagaling lang niya ng divorce. In a year, okay lang yun kung 5 years or 10 years ago. So, bago pa lang. Pero bago pa lang. So, alam mo yung digital, yung may may bubog. Tsaka isa pa yun kung okay lang kung ang divorce mo is okay, amicable. Pero kasi dito kasi sa Washington State is community property. So what happened to him was yung ex-wife niya is at that time is a housewife. They have 3 kids. So pero mayaman sila, marami. They have a lot of properties. Hati. And more than pa nga. So kinuha yun ng ex-wife niya. So parang my God, sa kanya is in terms of properties, in terms of money, parang nagkakaroon siya ng ano ba yung Jello? Yung ayon, hindi naman, sa parang duda siya. Alam mo yung ganun? Na baka hatiin na naman yung pinaghirapan niya kasi hindi naman yun na-acquire yun ng dahil sa pinaghirapan niya yung mag-work, double work. So, lumalabas ngayon yung issues niya dati sa past niya dun sa relationship niyo ngayon. Okay. Correct. So, may mga unresolved issues siya doon sa ex-wife niya na nadadala niya sa current relationship niya with you na hindi naman dapat. Oo. So, pero, ang mali ko kasi is,
tinitake for granted ko yung sabi ko, okay naman. Kasi ano naman siya very responsible, a good person, a good father to my son. As in, very close siya sa anak ko. Tapos ngayon nga, ongoing yung process ng adoption niya as legal son. So, wala akong sabi as in, as a husband, as very responsible. Yun nga lang, in terms of that, medyo, every now and then lalabas talaga yung ako naman is, inaano ko lang siya tawag nito, parang tinatanggap ko, hindi ko siya sinisisi or hindi ko siya parang, kasi ako sa aking DJ Rocky, ako babae, sinasabi ko talaga sa isip ko, ang divorce it doesn't happen overnight. Ano yan process, decision yan. So, every time kasi nag-uusap kami ng itong husband ko ngayon is, parang it sounds like ex-wife was, yun ang mali, yun ang parang, tapos sa kanya is, parang ginagrab ang opportunity. Ang mga babae daw is dito lang sa US kasi dito may divorce. Pag hindi daw if only ang batas is hindi hinahati ang yaman, wala daw ang babae na mag-initiate ng divorce. At almost all divorces are initiated by women. Why? Because they know na pag hahatiin ang yaman or hatiin ang whatever their husband have, especially if hindi sila nag-work. Parang ganun ang ito yun ang pain ng mga ng mga husband sa US na kaya most of them, napansin nyo, pumupunta sila sa Asia, either sa Philippines, sa Thailand, most kasi wala na silang trust sa mga dito sa Americans kasi especially for American women. Kasi ganun nga ang ano nila. So, yun, sa ngayon kasi, so okay na, pumunta na kami dito. Okay naman. Tapos, pero prior pa pala, nung prior kaming kinasal, hindi kasi niya alam na bawal dito or hindi tinatanggap sa Washington State ang prenuptial agreement. So, pero nagsabi siya sa akin na, do you agree or payag ka ba ng if may prenuptial tayo? Sabi ko, sa isip ko, DJ Rocky, hindi, okay naman ako may ipon naman ako kahit papaano. Kasi almost 10 years din ako nag-work. Tapos, okay, hindi naman ako di ba initially yung sinasabi ko nga, okay na ako Tapos, ang hinahanap ko na is father figure ng anak ko. So, sabi ko, okay lang. Pero in the later, sabi niya, hindi pala hindi pala ino-honor dito yung prenup. Tawag nito. Prenup. So, oo. Kasi community property nga dito. So, yun. So, how did you go with it? Like, ano nang nangyari nung hindi pala po pwede yung prenup? Oo, so okay na lang. Pero, siniset ko sa mind ko ever since, DJ Rocky na, kasi yung kinukwento niya palagi yung paano yung hatian, paano siya hinahabol ng ex-wife niya. Kasi ang pinaka-issue talaga niya is may bank account ng mother niya, ng parents niya na parang, diba, para habang buhay pa yung parents mo, para i-transfer mo na yan sa ano mo, sa mga anak mo para walang tawag nito, yung tax. Inheritance tax. Oo. Kasi kung mamatay na siya, tas may tax pa yan Tama. Anyway, so nilagay sa name ng husband ko. At that time, ayaw pumayag ng ex-wife na wala yung pangalan niya doon sa bank account na yun. So, ang nangyari is, yung bank account, siguro, hindi ko alam kung magkano. Siguro mga $500,000 ang laman nun sa parents na yun. Tapos is, parang, name niya at name ng ex-wife niya during the divorce, alam niya ng ex-wife niya na hindi yun pera nilang mag-asawa. Pera yun ng mother niya. So, ang sabi nahati na. Ang nangyari is sabi ng ex-wife, no, hindi pwedeng hatiin ang account na to. Akin lang to as gift for the grandkids. So, wala siyang magawa. Kinuha yun ng ex-wife. Hindi siya part, diba, hatian 50% supposedly. Pero yung account na yun, parang sinabi ng ex-wife na, sige, sa mga anak na to as gift from the grandparents. So, yun, parang, Pero sobra, yun talaga ang parang bubog niya na, may sister kasi siya na isa, na hindi alam
na pinangalan sa kanya yung account na yun. So, ang nangyari is parang unfair siya sa sister niya kasi hindi lang naman siya ang anak. Dalawa naman sila. Pero hindi niya maano kasi kinuha na ng ex-wife niya. So hindi ba pwede i-contest, hindi yun na-contest ng ng current partner mo? Ang sinabi ko nga sa kanya, sabi ko, hindi mo ba yun maano? Pero kasi ang batas dito is basta nakapangalan sa both mag-asawa. Tapos ang babae kasi Rocky is dito is during divorce very powerful kung anong sasabihin niya. Pwedeng pwede siyang mag-claim, pwede siyang sabihin na ganito, pwedeng nang mag-ano ka pwede mong sabihin na ina niya ako, may violence, domestic violence, or sabihin mo lang yun. Tapos, ano na kaagad? Yung parang, basta... Kakampihan na siya ng korte, ganon. Correct, oo. Especially if babae ang judge. Naku. So, ang sinabi ng lawyers ng husband ko is, pumayag ka na lang whatever she said para mas mabilis. Otherwise, baka ubusin niya yung, baka 70-30 ang mangyari. So, yun. Pumayag na lang siya. Ang ending, tapos yung ngayon, so yung ganong, ano ba, yung ganong tawag nito, yung ganong situation, dinadala ako ngayon. So, anyway, so, nung dito na kami sa US, okay naman. This, DJ Rocky, ang question ko is, hindi kasi yung so, sa bahay, itong house namin, actually, ano lang kami, yung sa ex-wife niya, at saka dito, sa ang bahay namin is adjacent property kasi nabili niya to, dalawang property. At saka dito sa place namin, in one property, minimum is at least, babili mo siya at least 15 hectares, or no, 15, not, ano dito, acres. So, nasa at least 10 acres. So, magkaano yun? So, in one property, at least 10. So, ito is 20. And then, sa ex-wife niya, kasi nahati. So, 40 acres, tapos may isa-isang bahay. So, hinati sa 20-20. Pero adjacent, parang pakapit-bahay din kami. Ang dating. Pero grabe, ang laki, DJ Rocky. Parang, ang ganda dito, parang, alam mo yung Switzerland vibe. Tawag, vibe? Oo, ganun. Nasa gitna yung bahay. Tapos green field. Tapos ang gate, tapos yung gate parang, tapos may mga ano din, may mga kunting ano din kami, mga goats. Unlike kasi before, marami talaga silang. Anyway, so, yun. Pero yung sa ex-wife niya, yun ang bahay talaga nila na malaki. Itong isang bahay, hindi ganun kalaki, which is ito yung tinirahan namin. So, during kasi diba, after marriage namin, nung gusto kasi ng USIS, yung i-prove kasi na talagang one of the proof na bago ako mag-apply ko ng green card is yung relationship. Proof of Sasama talaga relationship. kayo. Oo. So, dapat titingnan nila DJ Jello yung title ng bahay. Yes. Kung nandun yung name ko. Doon yung name mo, So, tas talaga nagsasama oo. ba kayo? Maraming investigation yan. Minsan kakatok sila sa bahay ninyo. Oo. Tapos, yun na. So, sinabi ko yun. Ako kasi yung nag-handle ng documents. Tapos, ako naman, DJ Jello, is ayoko namang sabihin na ilagay mo yung name ko sa bahay. Kasi asawa mo na ako. Kasi, hindi naman, bahay niya naman to bago niya ako na-meet So, ano ba? I mean, You respect him and pero dun, oo. So, parang ang reaction niya dun, DJ Titan, is, what? Is that the requirements? To just to prove that we're married? We're married, something like Pero, that. So, pero ma'am, alam niya yun eh. Nandyan siya di ba? Taga dyan siya, di ba? Taga ibang bansa siya, di ba? Dapat alam niya yun. Pero hindi naman absolute na yun lang ang requirement. So, marami pa yun. So, Yeah, ma'am, kung marami. Yeah. Oo. Kung ma-qualify yun, like bank account, joint bank account, and other, kung masatisfy mo yun, not necessarily na ilagay mo yung name mo ng wife mo sa tawag nito, sa bahay, as a land title. So, doon pa lang nakita, Digital na yung reaction niya na, what? Ilagay mo yung name mo sa title, parang, so sabi ko, so hindi pala talaga, ayaw niya.
na ilagay. So, okay lang. So, sa akin naman, DJ Jello is, no. I will, sabi ko, ako na lang. So, gumawa ako ng transmittal. Sa transmittal ng documents, in-state ko doon na, for the land title of the house, hindi pwedeng ilagay ang pangalan ko kasi, parang basta may ni-reason ako na is under, bago pa lang sila nag-divorce. So, baka naka-attach pa yung name ng ex-wife, hindi pa lipat. So, yun lang ang nilagay ko. Pero, isa pa yun. Tapos, marami kasi siyang, marami siyang bank account, marami siyang investment account or other things. So, gusto dun, hindi naman sa gusto ko, pero hindi ko na yun tinanong, whatever. So, ang ginawa namin is nag-open kami ng another joint account para yun ang i-present namin. So, Pero yun. may months or years yun, di ba? Tinitignan din yun. Kasi pwedeng Oo, pero- gawa lang yun eh. Oo. So, yun. So, okay na. So, na okay na past na yun. So, yung hawak ko ngayon na may joint account kami is yung account na ginawa, tawag nito na inopen namin. Tapos, pero ako syempre may Philippine Piso account ako na sarili ko lang. Nilagyan niya lang yun ng $2,000 a month. Ano ko lang, parang, yung joint account, parang sinasabi lang niya yun na allowance mo yan pang, alam mo, minsan mga pang Amazon or, personal use ko lang. Pero hindi niya yung ginagalaw pag mag-grocery, pag hindi, wala, akin lang talaga yung, kung ano man yung joint account, akin lang yun. And then, so naisip ko, okay lang, kaya wala namang problema kung kasi pag once na pwede na ako mag-work, kasi yung anak namin is 7 years old, so nag-elementary pa siya, school bus. Ako kasi din is on the process ka rin yung yung driver's license. So, tas one time, nag-usap ko siya, sabi ko, gusto ko nang mag-work. Tapos, yung reaction niya, DJ Titan, parang, what? Mag-work ka? Tapos sabi ko, bakit? I mean, sabi niya, anong problema sabi niya, bakit anong problema? Ba't gusto mo pa mag-work? Kaya naman. At saka, yung anak natin, at saka ako, walang mag-alaga. Sa bahay, yung ganun, parang gusto kasi niya ng, siguro, gusto Stay at niya home yung- ka lang. Oo, tsaka iba kasi daw ang feeling pag ang nanay ang nakatutok sa bata kasi yun ang formative stage, 7 years old. Sabi ko, okay naman yun kung, kasi naka-school ba siya, tapos gusto ko kasi na, dito kasi, naman ang schedule ng dyan, pwede mo flexible Okay. according sa, oo. Mhm. So ngayon, ang situation nyo talaga, Winter, nitong husband mo ay? Okay naman. Ito sa akin, wala kaming problema, DJ Rocky. Okay naman. So, ang akin lang is, yung reaction na kasi na mag-work. Kasi sa akin, DJ Rocky ha, iba pa rin ang babae pag kahit milyones pa yung binigay mo sa akin na sa account ko, pera mo pa rin yan. Gusto ko, iwan ko hindi kasi, sa akin kasi, iba kasi pag babae na may work, na wife na may work. Kasi if darating ang time na iwanan, walang makapredict kung anong mangyari bukas. Ba't niya Kung maghiwalay kayo or whatever, niya anong nafe-feel mangyari sa'yo kung May wife reason ka kung na ba't walang niya gusto work? mag-work. Dependent ka sa asawa mo? Winter, Anong mangyari sa'yo? Winter, Yes. pwede ba ako magtanong? Yes, DJ Zel. Kaya mo ba nasasabi ito na gusto mong mag-work, gusto mong magkaroon ka ng sarili mong kita? Kasi nafe-feel mo sa kanya parang hindi ka secured. Like, parang tulad nga ng pinunto mo kanina na may bubog pa siya nung nakaraan, hindi ka niya pinagkakatiwalaan. So, doon pa lang, Yes. parang hindi ko ramdam na asawa mo ko. Wait lang. Correct. Yun yung kaya naiisip mo ngayon na, wait lang, work kaya ako. Para syempre maramdaman nito na, hindi lang ikaw dito yung may kayang magbigay o mag-provide. Kaya ko din mag-provide. Tama ba ko? Yes. Saka, di ba sa experience ko kasi, DJ Jello, I mean, I am a career woman even Yes. before you met me. I Yeah. told him na may trabaho ako. Tsaka, malaki hindi naman sa medyo malaki yung sahod ko back then sa Philippines. Yeah. We know. Hindi naman But the bottom line is, hindi kasi napafeel sa'yo netong lalaki na parang parte ka talaga ng buhay niya.
dun pa lang sa papers, masakit yon bilang isang babae na Oo. narinig mo. Naiintindihan kita, ma'am. Ayaw mo lang din tumbukin yung kwento eh. Kasi syempre, as a girl, Oo. isang babae, masakit yon na sabihin mo na, J. Rocky, hindi ko po... Po ako. Sa kanya yun eh. Hindi ko yun. Tsaka, I mean, kahit naman kahit kung ako hindi ko rin, ganun siguro rin ang gagawin ko. Pero, I mean, na-acquire ko to bago kita maging asawa. Kung mag-acquire man tayo ng property within our marriage, then ako talaga ngayon, i-insist ko na ilagay mo yung pangalan ko. Pero for those properties or bank accounts that you have before me, no, ako talaga ang nagsasuggest, na name mo lang yun. But, allow me to have my own, allow me to work. Pero, sinasabi ko yun sa kanya before na hindi ko lang taken for granted ko lang. So, ngayon lang na parang sabi niya, what? Are you going to work? So, anyway, pinakinggan naman niya ako. Bakit? So, sabi niya, sige, I will listen to you. Anong rason mo? Bakit gusto mo mag-work? Sabi ko, because I wanted to have my own income. And then, sa Philippines kasi, sa bahay namin dun sa Mindanao, gusto ko kasi na every vacation namin ng anak ko is, tawag dito, may decent house kami. So, sin-explain ko sa kanya yun na gusto kong magtayo ng decent house, not necessarily like big house, decent house. Para kami ng anak ko is Komportable. uwi kami doon. Oo. Tapos parang, pag sinabi ko yun DJ Titan, tapos parang say, what? Parang sana mali ko lang din yun kasi hindi na-mention ko yun na para pag uwi namin ng anak ko, may mauwi. Parang sabi niya, saan ako? Sabi niya, so hindi ako kasama. Sabi ko, kasama ka naman. Wala namang yun, mali lang siguro yung pagka-state ko. Pero yun ang gusto ko. Sa amin, hindi ko gusto na magpapatayo ako ng bahay na hihingiin ko pa sa'yo or kukunin ko dun sa allowance ko na nilalagay mo sa joint account natin. Kasi ayoko yung feeling na nang dahil lang sa husband mo, nagkakaroon ka ng bahay or nagkakaroon ka ng properties. Sa akin naman kaya ko naman. Saka ever since nang sa Pinas pa ako naman talaga ang May hugot siya eh. main Ayaw niya provider. natuwa. Even sa family ko, sa parents ko. Although patay na yung tatay ko, sinanay na lang. Kahit ngayon nga, DJ Raggy, nagsisend ako sa mama ko ng, hindi naman na, yung mama ko hindi naghihingi kasi may, naman sila, ikaya naman nila. Pero ako, out of love, sinisendan ko siya ng money. Sabi ko, pang mo, alam mo, yung pang vitamins mo, ganun. Galing sa piso account ko. Hindi ko kinukuha yun sa dollar account or sa account naming mag-asawang yun. So, sarili ko yung pera yun, sinisend ko sa mama Winter. ko. Tapos, Sorry makat kita. Naiintindihan ka namin dito sa kinukwento mo sa amin. And naiintindihan kita, Winter. Alam mo, may pinanggagalingan kasi itong mga sinasabi mo ngayon eh. Hindi ko alam kung tama ako dito sa aking nafe-feel dun sa pinanggagalingan mo. Hindi naman kasi siguro ikaw aabot sa ganito kung binigyan ka niya ng tiwala. Binigyan ka niya ng mapa-feel niya sa'yo talaga niya. Hindi ka katulad nung dati niyang asawa na kakamkamin yung mga property niya. Kaya ka ngayon ganito yung reaction mo eh. Hindi ka sana ganito dahil una naman na napakinggan ko naman na sinabi mo na mabait yung asawa mo, okay siya. Kaso nga lang sa gitna ng relationship ninyo, doon mo nakita na may bubog pa pala siya doon sa kanyang asawa na may sa'yo, may effect. 'Di ba? Na yung pagkawala ng tiwala niya sa mga babae na sa ibang lahi, naapektuhan ka ngayon dahil ikaw mismo hindi ka niya pinagkakatiwalaan sa ibang bagay. Although na provider siya, pero ngayon kasi na-feel mo na bilang isang babae na parang hindi ito sapat sa akin eh. 'Di ba? Hindi kaya ko to i-provide eh. Ano nga rin ako eh. Laki rin ng sahod ko dito sa Pilipinas eh. Parang kaya ko rin suportahan yung nanay ko. Yun ang gusto mo ipamukha sa kanya eh. Natitrigger din kasi yung pagiging strongest soldier niya, hindi yung pagiging passenger princess niya. Yes. And it also boils down into finding also back
once again, her identity. Alam mo, habang kung siya pinapakinggan kanina, sabi ko, kaya ko to. Kaya ko naman to eh. Siguro nakailang beses ka na sabihin yun. Oo. Diba? Parang, oo, kaya mo yan. But there are some men out there na kahit alam nilang kaya mo, they would still want to pamper you. Tama. At yun yung mga lalaki na, alam mo yun, damang-dama talaga natin yung security and assurance that they really love us. And Winter, it's okay that you feel that way right now. Kasi yung ginagawa talaga and yung mga naging action ng partner mo, talagang kahit sinong babae na mapunta sa sitwasyon mo, ganyan yung mararamdaman. It is like losing your identity in the process of loving someone. Kasi, Winter, may career ka before you enter that kind of relationship. Kumikita ka ng malaki. And sabi mo kanina, career woman ka. You are really driven. And nung dumating tong lalaking sa buhay mo, 'di ba? Biglang sinubukan mo siyang intindihin sa abot ng makakaya mo and you respect whatever he gives on the table. Kaya lang may mga issues siya. And sinusubukan mo pa ring intindihin up until now yung mga issues niya and how to go with it. And in order for you to solve what you feel right now, kasi ikaw yung mismo nakakaramdam na parang shocks, may insecurity, hindi lang basta sa ibang babae o hindi lang ito doon sa relasyon na meron ka, kundi insecurity sa sarili mo na eh. Tama. Kasi aminin na natin, itong insecurity na to na nagmumula dun sa pagkawala ng identity mo because you love this person so much and pinili mo siya to be a father figure of your child. So, ngayon ikaw, parang shocks, nasa na yung identity ko? Yung identity mo, di ba? Eto ka, goal-getter ka, career woman ka, you know your worth. And you can only do that and you can only pick up the pieces of yourself kung magtatrabaho ka ulit. And I get that. Yes, that's exactly the Jackie. Tama talaga. Mahirap Oo. yung kalagayan niya. Yun, oo. Inano ko naman, tapos in-explain ko. Pero sa ngayon kasi, after nang mag-vacation kami sa Florida, sinasabi ko talaga sa kanya yun. Alam mo, kasi mabait naman talaga siya. Born again Christian kami. Tapos, yun lang talaga yung bubog niya from the past. Parang there's something, in-explain ko sa kanya na yung side ko ba na kasi lahat sabi ko, wala akong, alam mo naman na hindi Dinrop ko niya yung tinitingnan siya, ano diba? yung mayroon Just ka. to Ang sa akin lang, I wanted, intindihin siya. tama ka, Dijiraki, I wanted to find my identity. Yourself At again. saka na lang din. Hirap ang ganun, no? Alam mo yung, tama yung mention ni Jello kanina, yung malulus ka. hanapin ko yung, alam mo yung sa risk factor in what may happen. I have something that I have. Like, kasi kung anong mangyari, syempre may mga anak siya. Kung hatian na lang, sabi ko, Yun din, ayokong tama kasi hindi din maghati. siya Ayokong maging secured sa kanya. katulad ng ex-wife Diba? niya na kukunin kung anong dapat kunin. Saka iba pa rin kapag sabi yung babae may pera. Ayoko ng ganun. Ayoko ng gulo. So sa akin, ito naman, hindi naman niya na-mention yun. Sa akin isip ko lang yun na gusto kong, talaga sa akin. kung sabi ko sa isip ko, hindi ko pa na-mention to sa kanya, sabi ko, if I have a job, then I have to buy my house. Hindi totoo. A house pero may- na pero- naka-name lang. Hindi ako Sa name, ganun. pero at saka asahan Pero ako. dude, itong Or si Winter. gusto kong mag-file Feeling ng ko kahit waiver na ganun yung sabihin, mag-work naka-name pa lang rin sa siya. akin at saka sa anak ko. Kasi kung mag-divorce Hindi, may kami, part of hindi yun her mahati. gusto niya. Kasi kung maka-waiver yun, Pero feeling ko kasi even may though identity community ka pa property din. ang Parang batas ako dito, lang sa career since woman. Feeling ko nakaseparate career siya woman kasi prior ito to talaga the, eh. Nalulos siya. during the, na mga-acquire mo yung naisip property, niya ulit yun. kahit kasal kayo, Bumalik kung ka sa nag-waiver career na, woman dun. nakapangalan lang yun sa Naramdaman niya one yun. of the Parang spouses, binabasa then na. sa kanya lang yun. So parang, ayoko kasi, Hindi mo binigyan ng karapatan ang ano ko is, dito sa mga bagay. gusto ko, Hindi mo okay naman kami pinagkakatiwalaan. wala naman Pero problema sa marriage. Ayoko contradicting lang din na yung guy, dude. Kasi yung nung terms sinabi of niya na, legalities about properties, anong tawag doon? magiging problema. Na mag-work na siya ulit. Yun. Sinabi nung guy. Ang "Di sa ko akin pa lang kaya is, mali ba, kaya di yun, Jiraki, bigay na sa'yo." Parang ganun. ang mindset ko na kailangan kong mag-work as a wife. Kailangan kong magtrabaho kasi Ate, mo tinatanong sa niya. atin, 'di ba, parang
sinasabi natin na Tinatanong niya. ang babae sa bahay lang talaga, diba? ang babae kailangan nasa pag-alaga ng anak at saka yung asawa. Wala namang problema sa akin kasi Tapos pinafeel sa'yo ganun. kung ganun talaga ang job ng wife, then I would. But if kaya ko naman ding magtrabaho, bakit hindi? Diba? Ramdam ko Kaya yung naman pinagugutan ipagsabay. niya doon Maling-mali yung guy. Maling-mali yung guy dun Ba, sa Rocky? atake niya. Alam mo, nag-aano kami dito ni Titan Jello habang nagsasalita ka, didiskusyon kami tungkol sa sitwasyon na meron ka. Kasi magkaiba kami ng iniisip eh. Magkaiba kami opinion. Ako kasi iniisip ko, ikaw, doon sa parte na you've lost yourself in the process of loving someone too much eh. Mm-hmm. And it's very important to pick up the pieces of yourself. And you do you. Kung sakaling naparamdam kasi sa'yo nung partner mo na you are parang not giving something dun sa relationship natin, parang at some point na-challenge ka and you are up for the challenge. And tayong mga babae, may pagkakataon din na parang may gusto tayong patunayan eh. Hindi lang dun sa tao, kundi dun sa sarili natin eh. So, para siguro manumbalik, no? Kung ano man yung pakiramdam mo sa sarili mo, you do you. It is best kung gawin mo yung sa tingin mo makabubuti dun sa mental state mo. And okay din siguro na mapag-usapan nyo o na sit down conversation etong issue ninyo. Kasi bago ka mag-decide, once again, doon sa pagtatrabaho mo ulit, tanong mo siya. Yun. Palagay mo ba okay lang na Papayag siya. magtrabaho ako? And if not, bakit hindi? Oo lang ba sa kanya? Sa kanya naman, parang hindi ko lang alam, DJ Rocky, kung sinasabi lang niya ba yun or just for his reasons. Pero sinasabi niya ngayon sa akin is, ang yung anak ko, kasi dito sa US, wala namang yaya, walang katulong. I mean, individually, independent talaga ang mga tao. So, unlike sa Philippines kasi may yaya. So, since ang anak namin is 7 years old pa, so kailangan pa niya ng yung maghahatid, magsundo sa bahay. Oo, yung alam mo, yung mag-alaga. Tapos sinasabi niya, kasi siya, he's working in a transportation industry kasi. So, from border to border, like Canada to US to, parang ganun, back and forth. So, nagluluto ako ng, ano kasi ako, DJ Rocky, as much as possible, sinasabi ko na, hindi man ako, nag-work ngayon, pero ano ko talaga na, mabuti akong asawa at ina. So, I cook food for them and I really make sure that they will have like 5-star hotel experience in the house. Malinis ang bahay, nagluluto. Tsaka gusto, isa yun sa ano ko na, baka, hindi naman na, naisip ko kasi, baka naisip niyan, if mag-work ako, hindi niya yun ma-experience. Yung 5-star hotel type. Tsaka winter yan talaga yung gusto mong gawin kasi. Oo. Gusto mo maging nanay at gusto mo Gusto niya magpaka-asawa. talaga magpaka-asawa. Oo. Ayaw mo na magtrabaho. Hindi, sa ngayon kasi binibigay ko yun as, even naman siguro, digital, if mag-work ako, if ever, gagawin ko pa rin yun gagawin ko pa rin yun. Pero hindi na nga lang siguro as in katulad ng ngayon na nakafocus talaga ako sa kanila. Winter, lilinawin natin lahat ng storya, okay? Okay. Okay, eto. May mga katanungan lang ako sa'yo, Winter. So, yung nagkakilala kayo neto, mabilisan lang to. Nagkakilala kayo neto ni Guy, nung alam mong dadaling ka na niya sa ibang bansa, pupunta na kayo ng ibang bansa, bubuo na kayo ng pamilya, sinurrender mo ba yung sarili mo na magpapakamam na lang ako? Tatanggalin ko na yung career woman? No. Hindi. Sinasabi ko yun sa kanya outright. I can't be a housewife, a full-time housewife. Kasi career woman ako, which is he agreed. Anong sabi niya sa'yo? Oo daw. Okay. Oo, okay naman. Pero siguro kasi, sinasabi niya ngayon, kasi dito, kapag maliit pa yung anak mo, usually ang mga wife talaga nasa bahay.
housewife, and then they do just Okay. focus sa bahay, pero alam mo yung extra lang, pero hindi talaga yung career woman or Okay. kind So of. Winter, buo sa sarili mo yung decision mo na kahit pumunta kayo dyan, hindi matatapos yung pagiging career woman mo. Gusto mo mag-work pa rin talaga kahit may child kayo. Yes, malinaw yun. Malinaw yun. talaga. Na yun ang plano mo. Yes. Kaso nga lang, siya ang may ayaw. Oo, kasi yung anak daw namin, tapos siya, parang ganun. Pero sabi ko naman, sa ano ko naman is, si Titan, is napansin ko naman sa kanya na, Nalos yung kasi identity. mahal niya ako, parang Tsaka feel ko doon, naman galing na, sa career sige, woman. kung ano mo Oo. papasaya Hindi ko kaya sa'yo. walang trabaho. Sa ngayon, kung Agree ako sa ngayon, kung hindi ka pa, galing. kasi ano din, isa Parang, pa is, hindi kunwari wala kung pa kasi ako, akong driver's si Chino license. sabi niya sa akin na, Sabi niya, if paano yung you can bills ko? find Diba? Parang, a job online, ayoko makipagkompetensya. you Hindi ako can nakikipagkompetensya see sa to it kanya. that hindi Pero, mo mapabayaan gusto ko may yung- contribution yung ako sa pamilya responsibility mo as especially sa anak namin. Parang feeling ko ganun siya. Sabi ko naman, Pa-trigger pa sige, sa kung kanya yung hindi siya sinasama sa ano. tawag dito, Tingin mo? kung Contribution. makahanap ako, Gusto niya ganun. may makontribute pero, siya aside pero alam from ko that. kasi Kasi every alam now niya and naman then, kaya niya. kahit nasabi niya yun, parang mahirap, Dagdag na lang talaga hirap yun sa dun sa loob niya ex-wife na niya. ano ako, mag-work, Hindi, tsaka especially, merong part okay of lang you. yun, parang na-mention niya online, pero Parang yung mag-work at some sa point kasi nako-question yung love niya for the on-site, day, diba? Parang, kasi 8 hours yun. so yun yung usually. masakit sa kanya. Parang, Full-time. parang she's doing, Sabi proving. niya, paano Parang, na lang? parang gusto niya Yung i-prove, parang- gusto niya i-prove. Parang palagi niyang Parang sinasabi ganun is, proving. paano na lang dito sa bahay, kasi itong bahay namin is malaki, tas malayo Go. sa, hindi naman malayo, siguro nasa mga 20 minutes away from the city, tapos ang ano kapitbahay namin is like 5 hectares away, or basta malayo, kilometers away, both sides, kasi ang mga bahay sabihin mo lang walang kapitbahay, so distant talaga siya. So ayaw niya na tawag ito na mapalayo, yung gusto niya dito lang sa bahay, yung pang-focus na ano. Okay, Winter, so lahat na halos, no, I mean, nailahad mo naman na sa amin yung sitwasyon ninyo ng current partner mo. And naitanong mo sa amin yung gusto mong itanong na ano sa tingin namin, 'di ba? Kung babalik ka ba ng trabaho o hindi, ganyan. And nakapag-express ka na ng nararamdaman mo. Palagay mo, ano yung next step na gagawin mo? Sa akin naman, ito, oo, tama ka na ano ko naman. Ang sa akin, DJ Rocky, is either or, he will agree or not. I know myself, and gagawin, ano kasi ako parang, I will never let someone who, tawag ito, na magsasabihan ako kung anong gagawin ko, kahit asawa ko pa yan. Alam ko ang grounds ko, alam ko kung anong gagawin. Ganun, hindi ko alam, DJ Rocky, ha, kasi may asawa na ako, hindi naman ako dalaga. Mali ba yun? May tanong pa siya ng isa, parang, Mali ba yun na? Mali ba yun Dati na? kasi, mali ba yun na, ako kasi is, parang, ganun pa rin yung mindset ko walang sino man ang makapagdikta sa akin kung anong gagawin ko. Kasi especially alam ko na tama naman tama yung para sa sarili ko. Okay. Even, ang tanong kasi ni DJ Rocky is, Good anong question. next move sa isip ko is, even if he will say no or yes or whatever as long as I gave him my explanation what was my reason or kung anong gusto, why I should have to work, I know myself and that what I really want to work. Either you will say yes or no, wala akong magawa, I have to. So, parang nasa sayo lang kung papayagan mo ako hindi. Nasa what is this? Paano kung hindi ka nasa niya palayagan? Wala siyang magawa. Wala ka. I have to work. Kahit maghiwalay kayo? Yes. Sabihin ko talaga yun. Hindi ka sa akin, yan ang DJ Lo, ha. Sa akin, kahit mahal na mahal ko yung lalaki. Isang tao, yeah. Hindi ko papayagan na Controlling ilimit mo ka. ako kung kontrolin ako, yes. Ang tanong ko kanina kay DJ Rocky, as a woman, DJ Rocky, as a married woman, mali ba yun? alam mo, factor din kasi yung yung kultura na kinalakihan, it depends sa kung yung nasa lugar kayo. Pero ako bilang isang Filipina na married na, it is important to be interdependent to each other.
What do you mean by that? You are two different individuals who have identities, personal identities. Pero harmonious ang relationship ninyo. You still support each other's autonomy while maintaining an emotional connection. So, you can always agree to disagree. Tama. Ganun sa relationship, diba? Especially married life. You cannot always say yes to him. You cannot always say no. Yes. Talagang meron at merong pagtatalo. Pero, hindi dapat mawala yung individuality ninyo, yung identity ninyo. Because if once identity is lost, hindi mo na makikilala yung sarili mo dun sa relasyon ninyo. And same goes for him. Nandyan yung hindi ka ma-appreciate, hindi mo ma-appreciate yung sarili mo, mababa na yung tingin mo sa sarili mo. Ganun din siya sa'yo, hindi na niya makikita yung worth mo. Yung ganun ba? All else will fail. Pag ganun nawala yung mga identities ninyo. So, napakahalaga that you support each other's identity. Kung ano yung sa tingin mo na makakapagpag-grow sa iyo, then you have to make him understand where you're coming from. Because it's very important na naiintindihan ka niya in a level na dapat gusto mong mapaintindi sa kanya yung ganun kalalim na rason kung bakit gusto mong magtrabaho. At kung bakit at sa nagmumula yung ganung klaseng pakiramdam mo. Kasi hindi naman yan basta naramdaman mo lang eh. Hindi lang yan basta naisip mo lang. May pinagmumulan yan at yun yung dapat mapaintindi mo sa kanya. At siya din sa'yo. Mapaintindi niya rin kung saan siya nagmumula. Pero sa nakikita ko at narinig ko kanina ng mga kinuwento mo sa amin, mukhang naiintindihan mo siya. Sobrang dami mo nang ibinigay na pag-intindi sa kanya. And it's time for him to understand you better now. At alam mo kanina nag-usap kami ni Titangelo off the air. And habang nagsasalita ka, dami pumapasok sa amin, sa isip namin. At isa to sa mga naisip ko habang nagsasalita ka kanina. Gigil na gigil ka or you are really challenged to prove yourself to this man. Or to yourself. Hindi ko sure kung to this man or to yourself. Parang gusto mo na mapatunayan ulit na hindi ka nawala. Na kaya mo ulit. Kahit wala siya. Kahit wala siya. Tama, Jeraki. Yeah. Pero ako, you do you. More of siguro, ito sa akin, baka hindi lang gusto kong i-prove sa asawa ko. Baka sa akin. Baka sa sarili ko. Yes. Kasi ang tagal mong nawala. As a career woman, naiintindihan kita. Yes, may sakripisyo tayong gagawin para sa anak natin at para sa asawa natin. But at the end of the day, ikababaliw natin kung ganun at ganun lang yung mangyari sa buhay natin dahil yun lang yung gusto nilang mangyari. We also have our own dreams, our own aspirations, our own ambitions. And those dreams and ambitions should also be supported by our husband. Hindi lang siya yung nangangarap para sa pamilya ninyo. Ikaw din may pangarap ka din for your own life and for the children, for your family. Yeah. Yun din ang iniisip ko lang. Iba kasi pananaw ko doon. Yeah, baka ano lang siguro. Iba ako. Kasi partly baka kasi 'di ba ang tagal kong nag-work na walang single, 'di ba? Baka yun din ang factor na nag-affect is hindi kasi ako parang hindi ako sanay na someone supported me. Parang it was just me and I make it with flying colors. Parang kaya siguro ganun na Jeraki. Baka hindi lang factor na sa asawa ko. Kasi iniisip ko minsan yung dynamics din kasi nila ganun. I mean, yung dynamics nila $2,000 a month binibigay niya sa joint account namin. Ang pero kung yung ko dynamics nila and yung personality ng girl, yung passenger princess talaga yung grocery and other things kasi siya na yung feminine energy. Siya na talaga lahat ng other. So yung $2,000 a month
hindi ko yun nauubos. Hindi ko tayo, hindi. Na okay naman $200 sila, na pero yung inaano ko dahil minsan nga sa Amazon, parehas hindi naman silang ako masyadong nag-work, nabibili. Pero, tapos di yun, nagkakaunawaan. parang, kung siguro kung ibang babae ako, parang, Alpha sakto na yun parehas. eh. Ano bang iisipin mo? Parang princess. Parang ang ganda na ng buhay ko. Parang dito sa bahay, wala akong trabaho, walang gagawin. I mean, ikaw yung boss sa bahay mo. Tapos kung anong kakainin mo andyan. Tapos fresh air. Hindi nakakatakot tas yung walang ganito. gulo, Kasi walang- di nila very nasusuportahan quiet, yung very isa't isa. peaceful. Kumbaga, Siguro okay kung lang ibang sana babae, kung ito okay na. Pero sitwasyon siguro nila. sa akin Pero kasi supported iba nila yung isa't isa. Yung parang you can fly. Baka sa akin. Fly ka. Oo. Parang sa akin papalakpak to ako na pag nakikita gusto kitang ito. gumaganyan. I have Yung ganun everything. ba? Oo, Gusto ko pa yun yung talaga ng mahirap. Yung parang mag-work. parang competition. Ako Ayan. ganun. Parang silang ganun eh. Okay. Hello, ma'am. Yes, hello DJ Jello. Ang dami namin pinagtatalunan ni Rocky ngayon, pero sabi ko nga, magkaiba kami ng opinion, magkaiba kami ng nakikita dito. And kaya hindi na rin ako nagsasalita, ma'am, kasi iba rin yung paniniwala ko eh, di ba? And naiintindihan ka namin, Ma'am Winter, na yung pagkaunawa nyo kasi sa isa't isa, hindi malinaw at klaro eh. Na ano ba talagang gusto mo mangyari sa akin? Ikulong mo lang ako dito sa bahay, hindi na ako maging career woman, mag-alaga na lang ako ng bata. Eh hindi mo naman yun yung gusto mo, 'di ba? So, yun yung madalas na nagiging issue kaya naghihiwalay yung mag-asawa. Yes. Personal differences. Yes. Yeah. Kasi may mga babae din, ma'am, na kahit career woman sila, once na nag-asawa na sila, alam na nila yung duty nila. Hindi na sila magtatrabaho, mag-aalaga na lang ako ng anak, asikasuhin ko yung asawa ko. And it doesn't make them a less of a person. At yun yung gusto nila. Mhm. Nafe-feel nila, nabubuo sila kapag ganon, masaya sila sa ganon. Pero iba rin po kasi yung sa sitwasyon ninyo, 'di ba? Hindi naman natin pwedeng i-invalidate yung nararamdaman mo at syempre, yun nga, nawawala yung identity mo eh. Tama si DJ Rocky, kaya di na rin ako nagsasalita eh. Na, oo, career woman ako eh. At yun ang talagang gusto ko eh. Para makapag-provide din ako dun sa bata, para makapag-provide din ako sa family ko, na ako galing sa akin mismo. 'Di ba? Kasi hindi kumpleto yung sarili ko at hindi ko nakikitang buo ako kung magiging nanay lang ako sa tahanan. Kasi Diba? pwede mo naman, pwede rin namang maging nanay ka, pwede ka rin maging asawa, at Yes. the same time, career Career woman woman ka. Oo. 'Di ba? May ganun eh. May ganun Empowered talaga. women, Yes. 'di ba? May mga ganun talaga. Ganun sa atin, di ba? Sa Pinas. Depende Kasi rin, mama. May mga nagpapasakop talaga sa asawa kahit napakaganda ng career nila. Tinaya po nila yung career nila para po sa mga bata, 'di ba? Na pag-usapan po nila na mag-asawa 'yan para pag-focus sa pag-aalaga ng bata. Depends naman po talaga 'yan sa pag-uusap ng mag-asawa. Totoo. Pero hindi natin ini-invalidate at isinasantabi yung sinasabi nyo rin po sa amin. Tama din naman po talaga kayo. Meron din po talaga nagkakasundo na parehas po sila nagtatrabaho at pinapaalaga po nila yung bata. May ganun talaga eh. May ganun talaga. At sana ma'am, ito sa pagtawag mo sa amin, no, mas naliwanagan ka kung ano ba talaga yung tatahakin mong desisyon sa buhay. Kasi it's a situation wherein nasa crossroads po kayo, no? Yung ano ba, dito ba ako pupunta o dito na lang ako. So, sana po manavigate nyo po yung feelings, emotions ninyo kasama po ng inyong utak, no? Para maging payapa din po kayo sa mga susunod po na mangyayari sa buhay po ninyo. Thank you, Ma'am Winter, sa pagtawag niyo po sa amin. thank you so much, DJ Rocky and Titan Jello, and more power po. And I'm just so happy today na nakapag-share ako Yes. finally. And then, I'm a avid listener po. Palagi akong nakikinig. At Thank even you. yung mga past episodes po, at saka yung ayun, Top Secret and the other one, yung Rocky Secret Files and with Titan Opo. Jello. Yes po. Ay, thank you po, ma'am. Salamat, Okay. Winter. Winter, pasakop Thank you ka, po. Winter. Hindi ko mapigilan eh. Pasakop ka. Yun lang advice ko sa'yo. Pasakop ka. Oh, Di thank sa you akin so lang much, ah. Ate. Wala minsan masama na sundin mo rin yung asawa mo. Yeah. Respeto parehas Respeto naman. pa rin eh. Di ba? oo. Respeto pa rin. Ah, Try mo lang. Yun lang. Yun lang sa akin ah. Iba rin yung kay Rocky, iba rin yung sa akin.
Okay. Titan Jello, thank you so much. Kasi iba din kasi ang perspective ng lalaki Yes, siguro yes. sa babae. Yes. Mm-mm. Sige, Titan Jello, thank you so much. Thank you so much. Thank you. Okay, bye. Yes. Oo naman, magkaiba naman yung perspective ng lalaki sa babae. Pero I think depende rin sa Depende sa dynamics ninyo. dynamics ninyo. Depende din sa personalities ninyo. Kasi there are some couple na parang they let their partner grow. Tama. So, yung iba naman, ang development o yung growth para sa kanila is yung isa magtatrabaho, yung isa naman magna-nurture ng mga kids at home. And it's okay. It's perfectly fine. Kung whatever works for you, then go. Alam mo, ito, share ko na lang yung tungkol sa amin ng asawa ko. Para na lang talaga din mas hugot klaro na yung hugot na. example. Eto na. Oo. My husband is a pilot. O, diba? Pag yung ibang mga tao, dude, pag naririnig nila na, ano naman na pala yung pilot, solve ka na dyan, di ba? Pinakamataas sa sahod yan sa sa mga industriya, di ba? Solve ka na okay ka na dyan, kahit di ka na magtrabaho. Payag ba ako doon? Di ba? Parang kahit na sinabi ng asawa ko sa akin na, pag ganito, ganyan, kahit di ka na magtrabaho. Nung narinig ko yon, dude, siguro, oo ako doon kapag naramdaman ko na talaga sa sarili ko na okay, for the kids ako and for my husband. I mean, darating ako sa point na yon. Alam ko darating ako sa point na yon. Pero ngayon, dude, parang hindi pa eh. Kasi bukod sa yun nga, may growing career pa ako, bata pa naman din. At the same time, kaya naman namin na i-juggle parehas yung work, yung family time. Kinakaya pa, dude. Kinakaya pa eh. And kung hindi man kayanin, edi that's the time na okay, sige, I surrender. Basta ang pinakamahalaga na na-realize ko dito na nagkaroon na kami ng pamilya is yung communication sa pagitan namin ng partner ko. Kasi kung hindi ko sasabihin kung ano yung nasa isip ko at basta-basta na lang siya magko-command sa akin, parang feeling ko, hindi na yun relasyon, 'di ba? It's manipulation. So, ang maganda is two-way yung communication namin. Tama. Nagbabatuhan kami ng ideas para maging maganda yung future ng pamilya namin. And I think yun yung pinaka na-appreciate ko sa amin dalawa. Kung ano man yung mga plano namin, talagang nagsisit down kami sa sasakyan, pag-uusapan namin, magandang plano. Hindi kami basta-basta nagpaplano para lang sa sarili namin, kundi yung plano namin para sa ikauunlad ng pamilya namin at para dun sa baby namin. Yun siya. Ganda. Ikaw, dude, para sa pamilya nyo. Gagayahin kita. Ganun na lang. Pag ako nagkapamilya, gagayahin kita. I love you, dude. Ang galing mo talaga, dude. Gayahin po natin mga kabisyo, si DJ Rocky Terra. Maraming salamat po, Nakuha ko mga nga kabisyo. lang sa'yo. Maraming salamat po, mga kabisyo. Nakuha ko lang sa'yo yun, dude. Tandaan mo. Galing. Hindi lang ikaw Titan Jello, kundi Tatay Jello. Galing. Sige na, bye-bye. Approve ako, dude. Galing, dude. Hindi, Totoo pero yan. dude, ang ganda din ng perspective mo about it. Feeling ko kasi ikaw yung tipo ng tao na ako na bahala. 'Di ba? Hindi naman. Tama yun. Hindi naman. Ako siguro, hindi ko rin pipigilan. Ito, lagi ko tong linya na... Sa kanino? Marami dun eh! Hindi, lagi ko tong linya na sinasabi ko na kung gusto mo lumipad ng napakatayog, susuportahan kita. Hindi kita lalagyan ng lubid. Yes. Kasi kung nakikita mo yung sarili mo na gusto mo pang talagang as a career woman, maakyat mo yung pinapangarap mo, go ako. Go ka. Walang problema. Susuportahan kita sa abot ng aking makakaya. Pero, wag na wag mawawala yung respeto natin sa bawat isa. Kasi minsan, ang punto ko naman dyan, kapag kasi parehas na kayo kumikita, nagkakaroon na kayo parehas ng angas eh. Yung angst nyo sa isa't isa na, kaya ko itong gawin eh. Kahit wala ka, wala na akong pakialam. Wag na wag mangyayari yun. Dapat kung ano ang lalaki, lalaki pa rin siya. Kung ano ang babae, babae pa rin siya. Itrato mo pa rin siyang prinsesa kahit na alam mong kaya niyang gawin yung ginagawa mo. At trato mo pa rin siyang bilang isang lalaki kahit kaya mo yung ginagawa niya. Wag na wag niyong tatanggalin yung respeto. Kasi
ang nangyayari kapag nagagawa na ni girl yung kaya ng guy, huwag mo akong pagmamalakihan. Mhm. Yan na yung mga linya. Pag nag-away yan, huwag mo akong pagmamalakihan. Kumikita din ako. Mm-mm. Kaya ko to. Yes. May ganyan. Meron din yung guy na, kaya maangas ka, kaya ganito yung sinasabi mo na sa akin dahil kumikita ka na. Yan yung nangyayari. Yes. Walang masama sa pagtatrabaho ng bawat isa. Kailangan lang lagi yung respeto nyo sa bawat isa. Respect the grind. Respect your partner. Yes, At higit yun sa lang lahat, don't treat your partner as a competition. Tama. Kasi hindi naman kayo magkakompetensya. Magkakampi diba? kayo. Magkakampi kayo! Lagi mo tatanda, magkakampi tayo. Totoo! Hindi tayo magkalaban dito! Dapat pag angat niya, tagumpay mo din yun. Yun lang. Totoo! Totoo! Totoo yun. May hugot yan. Nung sinabi niya yung pag dito, tagumpay yun. May hugot. Okay, alis na kami ni Titan Jello at pupunta na siya dun sa tagumpay niya. Nakasama niyo po ang Basa Princess DJ Rocky Tera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Handog po naming awitin sa inyo is a beautiful song by A1, Heaven by Your Side. Metro's #1 Love Radio. Basic!